Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung dalawang members ng Warrior natin na sina Edison Gatdula at si Tuleg TV. Maraming salamat sa inyo. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng lola ko at ng pamilya niya. Mother side. Taong 1966. Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Medyo aantok-antok pa siya nung nagtanong siya sa nanay niya kung anong nangyari kagabi. Nanaginip lang ba siya o totoo yun? Sumagot yung nanay niya sa kanya na wag na lang isipin yung nangyari kagabi. Baka dala lang yun ng sobrang pagod nila o hindi naman kaya sobrang pag-iisip. Pero wag siyang mag-alala. Maski naman itong nanay niya, nakita kung ano yung nakita niya kagabi. Naging palaisipan tuloy sa lola ko hanggang ngayon kung sino yung magandang babaeng tumabi doon sa matanda. Di kalaunan, nakalimutan niya na din yung pangyayaring yon. Gawa nang nakipaglaro na siya kila Nining. Lumipas ang buong maghapon nung araw na yon. Wala namang nangyaring kakaiba sa kanila. Nagawa nila lahat ng mga dapat nilang gawin. Sumapit na ang takip silim, pero wala sa mga isipan nila yung mga nakakatakot na naging karanasan nila. Wala ring nang gulo nung gabing yon. Payapang-payapa silang nakatulog. Lumipas pa ang 2 araw. Medyo nag-aalangan na sila gawa ng bakit hindi pa rin sila pinapasunod sa bukid nila mamang. Ang sa pagkakaalam nila, sandaling-sandali lang yon, tapos doon na sila. Medyo kinakabahan na itong nanay ng lola ko. Naiisipan na niyang sumunod. Pero may kung anong pumipigil sa kanya. Sinabi niya ito sa lola ko, kay Tatay Fernando at kay Nining. Na kapag buong maghapon, walang dumating na sundo nila galing bukid, bukas na bukas pupunta silang lahat doon. Ibibili na lang niya sa mga kapitbahay nila yung mga alaga nilang hayop. Sumang-ayon naman yung 3 sa kanya, tsaka gustong-gusto na din nilang pumunta sa bukid. Buong maghapon silang naghintay, pero ni anino nang susundo sa kanila, wala. Hanggang sumapit na naman ang takip silim. Pero sa pagkakataong ito, iba ang amoy ng simoy ng hangin. Dahil medyo nakakaramdam na ng kakaiba itong nanay ng lola ko, ginawa niya yung ginagawa ni mamang. Nagputol siya ng makabuhay sa paligid ng bahay nila at inilatag niya yon sa buong lupa ng bahay nila. Nang sa ganon, kung meron mang gustong lumapit ulit, hindi na nito magagawa. Sabay-sabay silang natulog sa isang kwarto. Tahimik ang buong paligid. Malamig. Wala kang ibang maririnig, kundi tunog ng mga dahon ng puno na hinahangin. Maya-maya pa, hindi pa man din sila nakakagawa ng maayos na tulog. Meron na silang naririnig na mga naglalakad paikot sa bahay nila. Yung tunog ng parang mga natataranta sila. Hindi mapakali. Yung natitinik-tinik yung mga paa na hindi maintindihan. Nakakarinig pa sila ng mga iba't ibang klase ng reaksyon. Tulad ng puro tunog lang. Walang nagsasalita. Samantalang sila, nanginginig na sa takot at hindi alam kung saan susuksok para mawala ang takot na yon. Pero itong nanay ng lola ko, nanatiling matatag. Hindi siya nagpapasindak sa mga ito. Dahan-dahan itong bumangon para hawiin yung kortina sa kwarto nila at gumapang siya papunta sa bintana nila para silipin kung sino yung nasa paligid ng bahay nila. Sa pagkakataong ito, meron na siyang asin sa bulsa niya.
Tapos yung binakuko niya, napasadahan na niya ng makabuhay. Buong-buo na ulit ang loob niya. Kung sakaling may makikita siyang aswang o kung anumang hindi kaaya-ayang nilalang, agad-agad niya yung tatagain. Gumagapang na siya papalapit sa bintana nila. Inaangat niya na ito. Nung medyo naangat niya na ng konti, bigla-bigla na lang merong nag-angat nito na nanggagaling sa labas. Lahat ng naipon niyang tapang bigla na lang nawala. Napaatras siya sa labis na pagkagulat at sa bilis ng mga pangyayari. Yung bintana nila, nakabukas na. Kasabay niyan, may mga naririnig na silang ungol na papalapit sa bintana nila. Bumalik siya sa kwarto nila at hinarang niya yung kortina. Sinabi niya na wag silang lalabas doon. Pinaalala ng lola ko na meron siyang asin sa bulsa niya. Bakit hindi niya isaboy sa bintana para tumakbo yung mga yun? Nagkaroon ng ideya yung nanay niya. Hinawi nito yung kurtina at aambang sasaboy na sana ng asin sa bintana. Nang makita niyang napakarami ang nag-aabang sa kanila. Samut-saring mga nilalang ang nasa labas ng bintana. Hindi na niya mawari kung aswang ba ito, engkanto, laman lupa, impakto, bruha o kung ano-ano pa. Nakakatakot ang mga itsura nito at mararamdaman mo ang mga aura nila na hindi sila gagawa ng mabuti. Walang pag-aalinlangan. Sinaboy niya lahat ng asin na nasa bulsa niya papunta sa mga nilalang na ito. Hindi pa man din niya napapakawalan sa palad niya yung asin. Biglang nagpulasan yung mga nilalang na nakita niya sa bintana. Akala niya magsisialisa na yung mga yon. Pero hindi. Nanatiling nakatayo sa labas ang mga ito. Naghihintay. Naghahanap ng tiyempo. At nakaabang kung kailan sila gagawa ng pagkakamali na ikakapahamak nilang mag-anak. Nawalan na ng malay si Nining at Tatay Fernando dahil sa mga nangyayari. Silang dalawa na lang ng lola ko ang nanatiling matatag. Pero maski sila, hindi na din makagalaw sa pwesto nila. Nang biglang may naamoy na naman yung lola ko. Mabangong amoy na pamilyar sa kanya at alam niyang naamoy niya na yun dati. Maya-maya pa, nakarinig sila ng parang merong nasikmuraan. Yung tunog na "Oh!" Tapos pagtingin nila sa bintana nila, halos mabura yung mga mukha ng mga nilalang na yun. Para silang dinaanan ng malakas na hangin. Yun bang napupunit na yung mga mukha nila sa lakas ng puwersa ng hangin? Kitang-kita ng lola ko yun. Ang sabi niya sa akin, maihahalin tulad yung nakita niya sa sirang TV. Alam niyo yung mga TV niyo na walang signal? Yung puro gray na parang mabibilis na lamok lang yung nakikita ninyo? Ganon na ganon yung nakita ng lola ko nung mga oras na yon. 1 o 2 segundo lang, nawala na silang lahat. Tulala silang magnanay. Hindi nila alam kung anong dahilan kung bakit ganon. Bigla silang may narinig na kalampag sa likod ng bahay nila. Mga nagbubukas ng pintuan. Nanginginig at takot na takot itong nanay ng lola ko habang nakahawak sa binakuko niya. Nakahanda siya anumang oras na pag may lumapit sa pintuan nila, tatagain niya. Maya-maya pa, biglang gumaan ang kanilang pakiramdam. Gawa ng pabango yung naaamoy nila sa paligid nila. Pagkita nila nung pumasok sa pintuan nila, gulat na gulat sila at labis-labis na saya ang kanilang naramdaman. Dahil ang nakita nilang nandoon, si Tatay Dadoy at yung tatay ng lola ko. Makikita mo sa mukha ng dalawang ito ang labis-labis na pag-aalala kasi baka merong nangyari sa kanila eh.
Agad-agad yumakap itong mag-ina kina Tatay Dadoy. Tuwang-tuwa sila. Habang nakayakap itong lola ko sa tatay niya, pagmulat niya ng kanyang mga mata, meron siyang nakitang matandang nakahandusay sa labas ng bahay nila. Nagtititili siya at panay hampas sa likod ng tatay niya dahil sa takot. Pinakalma siya ng tatay niya at bumulong ito sa kanya ng, "Ayan yung aswang na nagmamasid dito kanina. May kasama yung dalawa. Pinatay na ng Tatay Dadoy mo." Ayun, oh. Tumuro yun sa isang puno. Pero masyadong madilim. Hindi na niya gaanong nakita. Samantalang yung matanda naman, naghihingalo pa. Sabi ni Tatay Dadoy sa kanila, ayusin na yung mga dadalhin nilang gamit. Pagputok ng araw, aalis na silang mag-anak at pupunta na ng bukid. Marami silang dapat pag-usapan. Tsaka lahat-lahat ng gamit ni Mamang, kailangan na niyang dalhin. Hindi basta-basta yung kinakaharap nila doon. Inabot na ng ilang araw, pero patuloy pa rin si Mamang na nakikipaglaban sa pinakapinuno ng mga barang. Masyado din itong maraming alam pagdating sa espiritual na kumbate. Medyo nahihirapan si Mamang. May mga sinasabi pa si Tatay Dadoy, pero dala ng sobrang pagod, nakatulog tong lola ko. Pero hindi siya nakatulog ng matagal. Gawa ng may narinig siyang sigaw. Masakit sa tenga yon. Pakiramdam niya, binabarena yung tenga niya dahil sa sigaw na yon. Pagmulat niya ng mata niya, may nakita siyang mahabang mga kawayan ang nakatusok sa lupa. Tapos may mga nakatali dito. Kasabay niyan, nakatayo si Tatay Dadoy sa harap ng mga nakatali. Habang sinisilaban niya ito, isang mahaba at malakas na sigaw lang ang nagawa ng isa sa mga nakatali. Dahil merong isinaboy si Tatay Dadoy na abo sa hangin na mabilis na kumitil sa buhay ng matanda. Inutusan ni Tatay Dadoy yung nanay ng lola ko na isara yung pintuan. Hindi dapat makita ng bata yung ginagawa niya. Pumasok sila sa loob at inihanda na nila lahat ng gamit ni Mamang, pati na rin ang mga gamit nila. Pagtapos niya kasing sunugin yung mga yon, tatabunan niya na ng lupa, tapos mag-oorasyon siya doon para hindi na makuha pa ng mga kalahi nito yung mga katawan. Magpapausok din siya ng insenso na itinuro sa kanya ni Mamang para lahat ng amoy nila may iwan lang doon sa bahay. Hindi sila masusundan papunta ng bukid. Baka kasi mamaya, yung mga kalahi nung pinatay niya, sumunod pa doon. Dagdag isipin na naman ni Mamang yon. Hindi na biro yung kinakaharap ni Mamang. Ayaw na niyang dagdagan pa. Matapos nilang marinig lahat yan, inayos na nila ang mga dapat nilang ayusin. Nagpahinga lang sandali si Tatay Dadoy. Sila namang mga bata hindi na natulog. Hinintay na lang nilang mag-umaga. Pagtungtong ng 5:00 ng madaling araw, nagsimula na silang maglakad papunta ng bukid. Bitbit ang lahat ng mga gamit ni Mamang. Sila konting gamit na lang ang dinala nila. Mas importante kasi yung mga gamit ni Mamang. Habang naglalakad sila, maraming kinukwento itong si Tatay Dadoy. Hindi pala talaga biro ang pinagdadaanan ni Mamang. Habang nagsasalita siya, bigla siyang pinutol ng tatay ng lola ko. Ang sabi nito, mamaya na siya magkwento. Kailangan nilang magmadaling maglakad. Doon na sila sa bukid magkwentuhan kapag kasama na nila si Mamang. Tahimik at mabilis silang naglakad nun hanggang sa makarating sila sa bukid. Pagdating nila sa tinutuluyang kubo nila Mamang, nagulantang sila sa sitwasyon nito. Nakaupo lang si Mamang sa isang bangkito at mukhang nanghihina. Tapos merong 2 lalaking nakahiga ang nasa harapan niya. Pawis na pawis at hinihingal na si Mamang dahil sa ginagawa niyang panggagamot sa 2 yon. Agad-agad tumakbo ang lola ko at si Nining para yakapin si Mamang. Tuwang-tuwa naman yung matanda at parabang
Bumalik ang sigla nito. Tinanong ni Tatay Dadoy kung ano nang nangyari sa mga tauhan niya. Ang sabi ni Mamang, marami na siyang pinatay na barang at mga itim na engkanto. Pero hindi niya pa din mahuli yung pinakapinuno ng mga yon. Marami kasing humaharang na ibang elemento sa ginagawa niya. Bukod sa may katulong na prinsipe ng itim na engkanto yung barang, may mga laman lupa din nakikisali dito. Makukulit ang mga yon. Gusto lang nilang makisawsaw at magpahirap sa ginagawa niya. Pero konti na lang, mahahawakan na niya yung pinakapinuno ng mga laman lupa. Papatay niya kaagad yun. Kailangan niya lang yung mga gamit niya. At saka, mabuti na lang, hindi siya nag-iisa sa panggagamot. Marami din sila. Kaso nga lang, sadyang malakas ang puwersa ng mga nasa kaliwa. Tsaka mas marami sila kumpara kila Mamang. Habang nag-uusap sila, napatingin sa labas itong lola ko. Nakita niya di kalayuan sa kubo nila na may 3 lalaking nakatitig sa kanila. Kinalabit niya si Tatay Dadoy tapos tinuro niya. Paglingon ni Tatay Dadoy, biglang nagalit ito at akmang bubunutin na sana niya yung punyal niya nang awatin siya ni Mamang. Sabi ni Mamang, kahit puntahan niya yun, tatakbo at tatakbo lang sila. Gusto lang ng mga yon na pagurin si Tatay Dadoy o hindi naman kaya dalhin siya sa pinakaloob ng kakahuyan para doon siya katayin. Tinanong ni Tatay Dadoy si Mamang, ano ba ang magandang gawin nila para hindi na pabalik-balik yung mga yon sa lupain niya? Tsaka palagi na lang, halos 2 araw na sunod-sunod nang nagpapakita yung mga lalaki na yon. Kailangan may gawin sila para lubayan na yung lupain niya. Tumayo si Mamang sa bangkito at kinuha niya yung mga dala nilang bayong. Ang sabi ni Mamang sa kanya, hindi niya kasi sukat akalain na mapapalaban siya ng ganong katindi sa bukid. Habang may kinukuha si Mamang sa loob ng bayong, bigla-bigla na lang nagsisisigaw itong si Nining. Kasi yung 3 lalaki na kaninang nasa malayo pa, nakita nilang nasa tapat na mismo ng kubo nila, nakatitig ng masama habang hinihingal-hingal. Si Tatay Dadoy gigil na gigil nang lumabas ng kubo. Panay ang tingin nito kay Mamang. Naghihintay lang siya ng utos ng matanda. Pero nung may nakuha na si Mamang sa bayong, umupo ulit ito sa bangkito. Tapos ngumuya na lang ng nganga. Para bang sobrang kalmadong-kalmado ni Mamang. Sabi ni Tatay Dadoy sa kanya, Mang, anong gagawin natin? Andiyan na sila oh. Mang, sige na. Isang utos lang na galing sa'yo, Mang. Habang umunguya si Mamang ng nganga, ang sabi niya kay Tatay Dadoy, umupo lang at manood sa gagawin niya. Itong si Tatay Dadoy naman, masyadong mainit. Panay na ang kalampag ng mga paa nito sa kubo. Yun bang bumubuelo na ito para lumusob? Nakarinig sila ng tunog na nanggaling kay Mamang na sabay binuksan nito yung palad niya. Sabi ng lola ko, merong binhi si Mamang sa palad niya. Kulay pula yun. Pinagulong-gulong ni Mamang yung binhi sa palad niya hanggang sa tumigil ito sa paggulong at dinura ni Mamang dito yung nginunguya niyang nganga. Matapos yan, sinarado ulit ni Mamang yung palad niya. Kasabay niyan, bigla na lang silang may narinig na malakas na sigaw sa labas. Pagbalik nila ng tingin doon sa 3, okay, sorry kung bitin na naman kayo, no? Ito pa lang kasi yung part na nagagawa ko eh. Masyado pang maraming mangyayari dito sa Mamang Nine. Ikukwento pa ni Mamang yung unang nangyari sa kanila, nung unang lapag nila doon sa bukid, kung paano niya sinimulan yung panggagamot niya doon sa 2, ilang araw na silang ganun, ano yung mga una niyang tinawag, tsaka ang matindi dito, yung merong sinakripisyo si Mamang.
Medyo mabigat yung part 3. Kinikilabutan nga ako. Kaya sana mahintayin ninyo Napakaganda nun. Gusto ko na talagang ikwento sa inyo kaso hindi ko pa talaga nagagawa eh. Hindi ko pa siya napapasadahan ng ganong kaganda. Gusto ko kapag kinuwento ko siya sa inyo, yung naramdaman ko habang kinukwento sa akin ng lola ko yun, parang maiyak-iyak pa nga ako nun. Sana maramdaman nyo din. Yun ang kailangan kong gawin. Kaya kailangan pasadahan ko na maganda to. Yun lang. Muli-muli, sorry kung nabitin kayo. Sana mahintay ninyo yung part 3. Kita-kits tayo. Maraming salamat.